Good morning, everyone! Say hi. Say hi to my vlog. Oh, my name is Butchik. Hey! Good morning guys! Ayan pa, bagong gising tayo. Nandito tayo sa bukid ngayon. And I'm with Daniela Butchik. So, ito yung bukid namin. Ayan. Yan, the fish pan. And, ayan. So, mag-tour muna tayo dito. Kasama natin itong buliit. And later, papasyal ko kayo. Ano yan? Sisi? Ano yun? Ah? Ano? Buhok? Baho? So guys, tour muna tayo dito sa farming Kagawa. So meron silang kambing. Wow, nice. Good morning natin. Ayan, so dito natin itatayo ang ating bahay. Ayan. What? Wow! Anong gawa mo dyan? Diyan ka dyan, ha? What? Kako. What kako? Kako. Kako. At tago! Tago ka. Ganda naman dyan. Ha? Anak. Okay. Ganda din yan. Lalakad tayo guys. Ang sarap ng hangin. Wala palang hangin. Medyo mainit pero at least fresh air. Tsaka hindi natin kailangan mag-mask. So nandito tayo ngayon sa bukid. And I'm with again Chik Chik. So tinitingnan ko tong area na to kasi ito yung dating kulungan ng baka na naging kulungan ng baboy. Baka? Saan? Kalabaw yun. Kalabaw. Oo. Ha? Baby? Saan ang baby? Baby? Ah, may baby siya. Tara, puntahan natin. So, nakita niya may anak yung kalabaw sa putahan namin. Pakita ko sa inyo, guys. Tara, turo mo. Turo mo yung baby. So, ito yung tourist guide natin. Wait lang. Turo mo yung baby. Say hi. Oh, may kalabaw. Tai. Ayun yung baby. Tara, puntahan natin. Puntahan natin yung baby. Dami mo. Ayun, dito kaya. Napaka-presko dito. Ayan. So, ano yan? Kalabaw? Wow! Ha? Ayun no? Kalabaw? May kalabaw pa isa. So, as I was saying guys, ito magsasalita muna. So, ito yung dating bahay ng baka, tas naging bahay ng mga baboy. So, ngayon, empty na siya. And what I'm planning to do here is, mag-build tayo ng bahay. Dito, mag-build tayo ng bahay. So naplano ko na yung bahay dito. I'm not yet sure kung paano siya, mag-materialize or kung magagawa natin dito sa structure. So papakita ko sa inyo yung area. So at least ito concrete na. So ipapatong na lang natin yung bahay. May init. So yun siya guys. So hanggang dun siya. Yan, ganyan. And then yung fish pan. So now, I need to see kung paano natin itatayo yung bahay from this foundation. At least yung foundation niya, semento. So tingnan natin kung paano siya tatayo. Tapos maganda, meron tayong fish pan doon sa may tabi. Maganda. And then, linisin na lang natin dito. So tingnan natin kung paano natin itatayo yung bahay dito. And I'm excited to do that. Stay tuned guys, so malalaman nyo kung anong design ang nasa isip ko at paano natin ito
itatayo yung mismong bahay dito kasi I didn't expect na meron na siyang semento. So may change plan tayo but nonetheless at least yung foundation niya stable na. So hindi na natin iisipin. Ayan. So ito yung buong farm namin. Pero hindi lahat yan. Hindi lahat na nakikita nyo. At least kahit na lang murat ang kawayan kanyan. Sa mas ng tanam. Kuwayan pag bossing, kuwayan. Nano? Alin kuwayan po ang dutong. Sayala rin dutong. Ay, posti, yero, ay kaya, bato. Magbat na ng poste. Kang balik tara kami. Lawin tayo. O yung duto niya, mayaya. Pato, mayaya pa. Nano? Eh sabi mo na malumbat. Awa, o yung musibin, kabaling dutong. Nano? Bala, alin sabi mo. Asyas! Alin sabi mo tigang kay. Asyas pagkasimulan nga kasya. Alin rin kay mo. Kawayan. Amo niya yung kuwayan, asyas. Nano? O lawin te, kung makanano yung kay. Oo, wala na pa ako. Nino, alin mag-ingkay kanya, matuntapang kay. Gawa. Kasi at least siya, paksilben ke. O nino ari nga isip mo kay, gawa. Ito, makakita ng maggawa at pangutang ka pang masag yung gawa. Kasi may mangutang tata. Tapos yung banyo noon tayo magawa kanyan. Kini mo rin eh. Kaya mo, kung yan. Na? Kaya yan. Huwag, emisiping la, kanyang kilo. Pakulkul na yung mukin. Tapos magkay. Tama mo nalakad mo kubo-kubo ka ng kusina. Hanggang malapit yung kubo mo no? Tapos atin yung kaya. Nasa planning stage pa at hindi pa alam kung sinong gagawa nung itibaga. At hindi natin alam sinong gagawa ng bahay. So, yung kung sino man may gustong architect dyan or engineer na gagawa ng bahay kubo ko, please comment down below. Nagano hiring for hiring. For hire pala, for hire. Ayun, meron pang baboy dito. Nan, anong pangalan ng baboy mo, mother? Walang pangalan? Wala, baboy lang. Baboy lang. Ita kang Bay Alonso, may pangalan eh. Ang pangalan. Sanggupsal. Another kalabaw. Ganda. Kalabasa. Ano ba yan? Nice. Hey. Ang dami mong kambing. Baby kambing. Ito, tupa. Ayan na, boy na ito. Boy na ito. So, ito yung another fish pan. Fish. Kailan lang mag-harvest? So, nandito tayo sa isa pang fish pan ni Butchik. Pakita mo yung fish pan ni Butchik. Ayan, ayan. So, mag-harvest kami dito mamaya ng isda. So, papakita ko sa inyo. So, medyo taas na ng araw. So, and then, linisin to at maglalagay ulit ng fish dito. Oh, what? Ha? Ano? Ano meron doon? Ha? Bulag. Ayun. Ba't dami mong bubugal dito? Ba't dami mong kulangot? Hindi ka pa nagilamos? Wow! Yung ano, kambing. Tingnan mo yung kambing mo, yun oh. Ayun oh, kambing. Dito oh, chick. Puntahan natin yung kabila. Pinagpawisan na ako guys. Ang sarap dito sa bukid. So ito yung mga hindi mo mababayarang yung wala kang mas, pinagpapawisan ka and at least yung isip mo so nandito ka lang sa bukid. So dito, ayan, plain lang siya dito sa tapat ng bahay. And hindi ko alam kung anong pwede natin ilagay dito. Maybe if you have suggestion kung ano natin pwede ilagay na dito. However, ito dati kasing palay dito, so ngayon hindi siya nilalagay. Sampa ka dun, chick. Sampa ka. Oh, dala lang. Hey!
Look, ang palaya. Ito, ano yan? Patola? Ano to? Anong alaman yan? Wow, ang daming manok ni Butchie. Ano yung manok? Ha? Sa'yo ito? Meron silang papaya. Manok. Ang daming manok. Ilan yung manok mo? Bilangin mo nga. Ilan yung manok? Tara. Layo pa ng manok dito, Chi. Yan, mga manok. Labas na tayo. Papainom tayo ng baka. Papainom tayo ng baka. Chick, nasaan yung baka mo? Asap Cow? paka. Ha? Asap paka. Saan tayo bili? Yan. Anong yun? Dito tayo. Uy, buhay farm. Chick, tawag mo. Ilan ang baka mo, Chick? Mo! Dito tayo. Lakad tayo. Ayun o. Babs Butchik. Akala niya ulihin natin. Anta, flower. Flowers? Amuin mo. Banga? Mabanga? Ano yan? Flowers? Flower. Flowers. Saan tayo punta? Fish! Come on! Fish? Come on, come on! Mabil. Yung malakas. Wow! Isa pa, isa pa. Hindi dito, sa camera. Isa pa, blow mo. Blow, blow, blow. Blow. Ay, ko. What's this? What the hell? Oh. Wow. Uy. Oh. Ano yan? So ayan, malapit na silang makakuha guys. So inikot nila yan hanggang doon, papunta pabalik dito. So hindi na muna tayo nagbida-bida kasi hindi naman natin alam kung paano. So for now, taga-video muna tayo guys. So tingnan natin kung marami silang nakuha.
Ano? What? Oh, Marty. Ayan, tara, bilisan natin. Ito. Para bermemot sa kaya karena. Ito. Ayun, ayun pa. May pala. Ayan, ganda yan ah. Ayan o, may ulam na. Dami. Dami, Chick. Padali. So ayan guys, meron tayong hito at suso. Kinakain ba yung suso ngayon? Ayan. Suso. Lawin. At meron tayong mukhang hito. Ayan, tinakpan muna natin. Babalik na sila guys. So anong nakuha natin dito? Nakuha natin dito hito. Ayan, nakapag first batch na pag-harvest. And then nilagay na natin dito. Buksan mo daw ito. Buksan mo. Buksan. Pakita mo daw. Pakita mo. Yun. Nakikita ba guys? Tignan muna kami doon sa kubo or doon sa bahay kasi mainit na. And itutuloy nila yung pag-harvest. So later makikita natin kung gaano natin karami ang nakuha natin hito. Pero ito yung mga expected nila na nalalagyan na mapupuno. So hopefully mapuno nila yan. So continue lang nila and see you later guys. Balik muna tayo doon kasi medyo mainit na. Kumbo! Ayan. Hey! Baba na. So meron tayong duyan. Ayan sila mother. Sakay ka nga, Chick. Ayan na. Oh! So nandito kami ni Chick sa ilalim ng akasya. At kami ay nagduduyan. Actually guys, story time. So nung bata pa ako, parang kasing laki ako ni Butchik. Nandito na kami sa bukid. So dito kami lumaki, dito kami naglalaro. Yan, nandito si Lolo, si Lola. Yan, so tapos hindi pa ganito kalaki yung mga acacia tree. Ngayon nalalaki na nila. Dati meron kaming kubo dito. Ayan, dyan meron yung kubo dyan. So ngayon wala na. Kay Chick na lang. And now we're trying to come back here. And tingnan natin kung makapagpatayo tayo ng bahay doon sa may area. Doon sa may area doon. Yay! Duyan! Duyan! Duyan kami ni Butchik. Wow, ang daming itlog. Ang daming itlog, Chick. Oh. You wanna look? Kuha ka isa. Wow, pakita mo. Wow. Oh, balik mo na, balik. Balik mo na, dandan lang ha. Balik mo, balik. Dandan lang, dandan. Wow.
So nandito kami sa Manukan Butchik. Ang dami nilang itlog. Organic ba yung itlog mo, Chik? Ha? Organic? Baba tayo. So nakita nyo yung manok. So dito ka sa bukid. Ha? Meron ka ng itlog, may manok ka na, may fish ka na. Oh, boy ka na. O baba na. Ang dami ka. So ayan, so basically nakita nyo yung farm and it's a work in progress. So tingnan natin kung anong magagawa natin dito. So basically ang main agenda is yung mabuo yung kubo and hindi pa alam kung paano yun paano yung structure niya at sino yung gagawa basically. And then kanina nag-harvest tayo ng hito. Ayan, tapos ngayon naglilinis sila. So, yun. And maganda dito sa bukid, presko ang hangin and then everything is fresh. Meron tayong, nakita nyo kanina, meron tayong chicken, may mga eggs na sila. And then meron tayong kalabaw, ayan siya. So basically, ayan, ito pa yung isang fish pan. Ayan. So, ito yung gagawin nating kubo. Nakita nyo na yung foundation. And plano ko dyan, lahat ng materialis magagaling lang dito sa bukid. So may mga may mga kahoy na and then ayan yung mga kawayan, mga akasya, may mga natumbang akasya doon so baka yun na lang ibigay. And then ito pa yung isang akasya. So basically lahat na ng materials nandito na. And yun, hanap na lang tayo ng magtatayo ng marunong magtayo ng bahay. So ang dami kong na-visualize na pwedeng gawin para lang, para mas presko yung magiging bahay at yung mga pwede natin tambayan. So pwede siguro dito maglagay tayo ng upuan kasi ayan, under the bamboo. Marami pa tong pwedeng gawin na excited ako na pagandahin pa para at least hindi masayang yung mga extra spaces. Yan, hindi to masayang. Pwede naman natin siyang i-develop at tingnan natin kung ano pa pwede natin gawin dito. So yun mga kalabaw. Ay wow. Ay wow.
Hi guys, that's it for now guys. So nakita nyo na yung buong farm. Actually hindi pa yun buo kasi yung inikot lang natin yung dito sa area. Okay na yun for now. And nakita nyo yung mga plano. And nandito ako ngayon sa ilalim na acacia tree. Naligo na tayo. Ngayon nag-iihaw tayo ng fish. So stay tuned guys and I'll be showing you more of the farm and ano yung magiging progress dito. Keep on tuning, keep on watching, stay healthy, keep safe, and keep growing guys. Yalla, bye! Bye!